guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Karen Padua and for today's video, magluluto tayo ng sweet and creamy spaghetti. So ito na nga guys, ba't ko nga ba siya tinawag na sweet and creamy spaghetti? It's because matamis siya and creamy dahil sa mga ingredients na gagamitin natin. So ito guys, perfect to sa mga kids or sa mga anak nyo, sa pamangkin nyo, maliliit pa, kasi nga matamis to ang ating spaghetti. And pwede nyo rin siyang gawing business. So, huwag na tayo magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin. So, ito na guys ang ating ingredients. Garlic, onion, slice of hot dogs, corned beef, Kremdensada, and of course, the sunshine spaghetti pasta. Sakto Junior, 58 pesos lang. Simulan na natin. So, ito na guys, kailangan natin ng water. Ibaboil natin siya sa medium heat. And of course, kailangan natin ng mantika. 2 tablespoons lamang ang ating kailangan para sa ating pasta. Para hindi siya magdikit-dikit. You know, antayin natin siyang kumulo. Ayan, kumukulo na guys. Pwede na natin ilagay ang ating pasta. So, ayan guys. Ito ang ating pasta is 400 grams. Ayan. Lagay lang natin siya ng ganyan. Dahan-dahan lang. Huwag magmadali. Baka mapaso ang iyong kamay. Ayan. Tapos, antayin lang natin siyang lumambot. Ayan. Ako, ginagawa ko, pinabasa ko siya para lumambot yung ating pasta at ma-balance yung ating pagluto. Yes, ganyan nga guys. Patience is virtue. Yes. So, ayan guys. Pag kumulo na ang ating pasta, pwede na natin siyang i-drain. Siguro 8 to 10 minutes luto na yung ating pasta. Tapos, i-drain na natin siya. And i-set aside natin. Ayan. I-drain natin siya. Tapos, lalagay natin ng warm water. Parang hugasan natin siya. Ayan. Ganyan. And, i-set aside na natin. So, let's proceed to our sauce. Igigisa natin yung ating mga ingredients. And, kailangan muna natin painitin yung ating kawali. So, guys, kakahugas ko lang ulit ng itong kawali. Kaya, kumukulo-kulo pa yung mga tubig-tubig na naiwan. And, lalagyan natin siya ng mantika. Ayan. Lagyan natin ng mantika para sa ating gisa-gisa, you know. Tapos, ilalagay natin yung ating sibuyas. Ayan, sibuyas. Feeling ko chef na ako dito. At ang feeling ko talaga, pwede na ako mag-asawa. Ayan, garlic. Lagay natin yung garlic. And pag medyo luto na yung ating bawang at sibuyas, ilagay na po natin yung ating hot dogs. Yan, hotdogs. Favorite ko tong hotdog. Tender, juicy hotdog. Yan. 3 piraso yun guys. Hiniwa-hiwa lang natin. And, lagay na natin yung ating corned beef. Gusto ko yung Argentina corned beef. Favorite ko din yan. So, kung meron naman kayong ground pork, pwede naman yung ground pork. But since wala kaming ground pork, Argentina corned beef na lang. Ayan, gigisa-gisa lang natin siya hanggang saka maluto yung ating ground Argentina corned beef and the tender juicy hot dogs. Yun. And
lalagyan natin ng magic sarap para mas lalong sumarap yung ating spaghetti. Yes, yan. Ang sarap na yan, guys. Sabay na ka na. Nakakagutom. And of course, lagyan natin ng asin. Yan. Unti lang, guys, para hindi masyadong maalat. And gisa-gisa lang ulit. Tapos lagyan natin ng paminta. So siya yung aming lalagyan ng paminta, no? Hanggang ganyan lang yan, guys. So, yan. Antayin lang natin siyang maluto. Halo-haloin para hindi masunog. And of course, lalagay natin yung ating sauce. Spaghetti sauce, kiddie style yan. So, matamis yun, guys. Ayan. Luto-lutuin muna natin bago ilagay. So, ayan. Ayan na, guys. Malapit na tayo matapos. Simutin natin to, guys, kasi sayang. Ayan. Sumit-sumit lang. Ganyan. Tapos, hintayin natin kumulo hanggang sa maluto. Bago natin ilagay yung ating Kremdensada. Ayan. Ayan, ayan. Sarap, guys. Feeling ko sarap-sarap na talaga nito. Ang bango-bango, guys. Unti na lang matatapos na tayo. And, kapag kumulo na siya, guys, ayan, nakikita niya ba? Medyo bumubula-bula na yung ating sauce. Ibig sabihin, kumukulo na siya. Ayan, kumukulo na, guys. Ilalagay na natin yung ating Kremdensada. Ito yung pampastamis lalo ng ating sauce and then pampa-creamy. Ayan na. Ilalagay na natin siya. Ayan. Ayan na, guys. Ito. Ayan. Sarap na ito, guys. Super sarap-sarap. Nagugutom na ako, guys. Ayan. Haluluin lang natin siya. And then, kapag kumulo na siya ulit, guys, ibig sabihin, luto na yung ating sauce. Antayin lang natin siyang maluto. Kumulo hanggang sa pwede na tayo kumain. Wala, guys, nagugutom na talaga ako. Ayan. So, pagkulo na yan, ilalagay na natin yung ating pasta. Wow! Meron tayong spaghetti. Ayan. Medyo nakikita ko na yung bula-bula, guys. Ayan. Malapit na siya matapos. Maluluto na siya, guys. And, super gutom na ako, guys. Ayan. Yan. Kumukulo na, guys. Oh my God. Matatapos na tayo. Nababaliw na ako, guys. Ayan na. Ayan na. Ilalagay na natin yung ating pasta. Since luto na yung ating sauce. So, tikman ko pala muna kung masarap na ba siya. Ang tamis, guys. Matamis nga siya. Ayan. Luto na siya. Luto na. Ilalagay na natin yung ating pasta. Dapat nagugas kayo ng kamay, ha. Siyempre, hawa kayo sa pagkain. Yan. Haluin natin siya, guys. Para ma-absorb yung ating sauce. Ang sarap nito, guys. Nagugutom na ako. Oh my gosh. Yan. Pag na-mix na natin siya, pwede natin siya i-serve. Ayan. Halo-haloin lang para maging firm yung ating spaghetti. Ayan. Oh my God. Nagugutom talaga ako, guys. Super. Ayan. So, feeling ko, luto na siya. Lagyan natin ng onti pang paminta para medyo maanghang-anghang. Yan. Nagugutom na ako. Oh my gosh. Ayan na. Lalagay na natin siya sa lalagyan. So, lagyan na natin siya. Dahan-dahan lang. Lagyan natin sa lalagyan. And make sure na huwag matatapon. Sayang. Oh my gosh. Uy. Matatapon, guys. Wait lang. Ayan. Ang dami nito, guys. Pwede ito sa 5 to 6 persons. Kung hindi naman masyadong matakaw. Pero kung matakaw, siguro pang 4 persons lang ito. But since tatlo lang kami dito sa bahay, and hindi naman kami masyadong matakaw,
Kasyang-kasya to sa amin. Yan. Oh my God, tapos na tayo guys. So ayan guys, simutin lang natin siya kasi sayang naman yung ating sauce. Oh my gosh, perfect to sa merienda and all occasions. Oh, pwede to sa inyo mga chikiting. Oh my God, nagugutom na tawa kami. Kakain na tayo. Yan. That's it for today. This is our sweet and creamy spaghetti. Siya nga pala guys, dapat kung kalahating kilo yung lulutuin nating spaghetti, dapat yung Kremdensada kalahati lang ng lata. Kasi masyado na siyang matamis. Yung isang lata kasi good for 1 kilo. So yung naluto ko guys, matamis siya. Sobrang tamis. Kaya kung hindi ka masyado more on sa matamis, pwede mo naman bawasan yung Kremdensada. So, ayan guys. This is it. Pansit. Kakain na tayo. Oh my gosh. Super sarap naman yan. Hala, masarap. Sarap. Ayan. Speechless si lola ko ah. Masyadong nasarapan sa akin spaghetti. So, ayun guys, I hope you enjoy watching my video. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please mag-subscribe ka na at hit mo na yung notification bell for more updates and upcoming videos. See you on my next vlog. Bye!